Hello mga katrip, what's up? Welcome back to my channel. Ngayon puntahan natin dito sa may seaside ng SM Baywalk. At maraming na naman pagkain tayong mapapasyalan. Ano kayang mabibili? Ano kayang naabot ng ating budget para makatikim tayo? So let's get it on mga katrip. Kung bago ka pa lang sa channel ko, so please mag-subscribe ka na. I-click mo yung bell na yan para ma-notify ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. So let's get it on. Magpo-food trip tayo. Tara! A few moments later.